Ano ang kambal katinig o cluster? Ang cluster o kambal katinig ay dalawang magkasunod na katinig na binibigkas ng mabilis o isahang daloy. Pero bago tayo tumuloy, huwag kalimutang mag-like, subscribe, and share. Halimbawa, plato, prutas, tsokolate, tsinelas, plaza, primo. Magsanay naman tayong magbasa gamit ang mga kambal katinig. Florera. Ang florera ay nasa mesa. Tsinelas. Si Lola ay may bagong tsinelas. Prutas. Bibili si Mama mamaya ng maraming prutas sa palengke. Gripo. Ang gripo sa kubeta ay nasira kaninang umaga. Trabaho. Si tatay maagang gumigising para makarating sa kanyang trabaho ng maaga. Brilyante. Kumikina ang brilyante kapag nasisikatan ng araw. Crayola. Ang crayola na nasa loob ng bag ni Troy ay nabali. Prinsesa. Ang prinsesa ay maganda. Produkto. Maraming produkto ang makukuha natin sa ating bansa. Trompeta. Ang trompeta ay malakas niyang inihipan. Troso. Maraming troso ang humarang sa daan pagkatapos ng bagyo. Trangkaso. Mataas ang trangkaso o lagnat ni Myrna kaya di siya nakapasok sa paaralan. Klema. Malamig ang klema ngayong Kapaskuhan. Litrato. Maganda siya sa litrato kaysa sa personal. Tsokolate. Masarap ang tsokolate na ininom ko kaninang umaga. Chiko. Hitik sa bunga ang prutas na chiko. Cross. Ipinako si Jesus sa cross upang ako, ikaw at tayong lahat ay maligtas. Mga larawan naman ng mga salitang kambal katinig. Florera. Katre. Guantes. Ploma. Troso, tren. Trapiko, truck.